Morning, Pilipinas. Yan, Radyo Balita na. Melo del Prado. Nakatulog si Kuya. Nauna tayo. Basang-basahin. Tayo ng daan. Malikot talaga ang mga bus na to. Nakakatakot sa kalsada to. Lalaki. Bato talo, wala pang tama. Kasama po sa mga natakyo ang leader kumanda ng grupo at isang talagang taga Philippine na naman. Humingi ng tawad ang suspect na tiniyak ng Navy na mananagot. Mga kapuso ang ating pong text connect 0917 Total pa lang ang putang ina. Traffic na, kainis. DCBB ng mga maliit na letra ng ating TikTok naman ang DCBB ng mga maliit na letra ng ating FB naman ay Super Radio DCBB 594 kHz alas 6:32 na po na mamaga. Radyo na. Ayan oh. Pero ba? Sikip-sikip. Super Radio DCBB. Ayan pa lang ang total oh. Traffic na. Kainis. Blessed day everyone. Ako po si Venus Ra. Akala ko conquering the universe was the ultimate. But there's more. Dahil tinawag po ako ng Panginoon for a major purpose. To guide the youth, help communities, and to bring others closer to Him. Kaya ang secret Hindi for mo, health, Brad. proper diet, exercise, and Ang exercise. tindi mo, total. Register. Kasi para sa Panginoon, hindi lang ako first rate ako sa puso niya. Para na pala natin, subscribe mo na mo dahil dapat ang ipagabot sa Ay, nako. Mag-MX3 araw-araw.
Kailan kaya ibubuhos yan? Ayan o, binuhos na o. Galing o. Ayan o. Galing o. Pinakawalan na to o. Busog na. Okay ah. Ayan, luluwag dito pagka nabuksan na yung gitna. Warm water with tea. Sige. Kesa magmakdo ako. Mag-tea ka na lang. Mag-tea ka na lang. 300 lang. Magmakdo mo 100 plus. 3 days. Pero 1 month. Lagi mag-tea ka na nga lang. Senyas na hindi naman nakakalito. Nakakalito eh. Senyas tapos hindi naman ito or kalimutan. Ayan na, ayan na, dali na. Ayan na. Nag-merge sila. Merge. Merging. Ayan o, nag-one way. Nag-one way, nag-merge. O, dito na matraffic kasi dadalawa. My goodness. Sa iton yata itong yan o. Bagong hukay. Puno. Punong-puno. Bagong hukay eh. May tubig-tubig pa. Oh my God. Wow! Ayan o, tubig-tubig pa o. Galing yata sa ulan. Ayan ha, okay. At may you have more birthdays to come at saka good health. Yan, good health. Importante po yan mga kapuso sapagkat merong pagkaaral na kasama na naman ang Pilipinas sa Sinorvey. Nandun ka. Isang araw, meron din survey ang Forbes. Isang option na dito sa Pilipinas, Maynila. Mamaya-maya, punta tayo sa Maynila. Ngayon, footbridge naman ang tututukan ni Carlo Mateo. Nabanggit po, mga kapuso, na isang pag-aaral ng Human Resource Platform na ang Pilipinas na may kulelat pagdating sa work-life balance. Paano hindi naman? Kailangan talagang kumayod natin. At kung di naman tayo kakayod, mga kapuso, kahit kapos ang sweldo, magugutom naman tayo, di ba? Yun, kailangan ng oportunidad. Di ba? Kailangan kumayod. To the max. Pang-59 ang Pilipinas sa 60 bansa pagdating sa usapin ng work-life balance. Bahagyang-bahagya na tayo nakakapag-relax dahil pag nag-relax ka naman, gagastos ka rin. Nakakuha po Pilipinas ng 27.46 out of 100 na score. Ang isang manggagawang Pilipino po ay nagtatrabaho ng average na 40.63 hours sa loob ng isang linggo. Kabilang sa mga sinuri sa pag-aaral ng statutory annual leave, paid maternity leave, at average na oras ng trabaho ng mga empleyado. Yan, Pilipinas. Santa Rosa, Team.
delikado. Sa kabilang panig ng Israel ay pinagkakita ng parang-parang pagbabansa ng proteksyon ng pamilya laban sa init at ulan. Sayang ang pera dyan. Pinastulan ang pera ng taong bayan dyan. Pagkatapos ganyan lang, hindi naman nagagamit dahil sira na. Diba, hindi na-maintain. Ha? Pero iba to, pwede pa sana itong magtangga ng yung mga tawag dito, yung mga kariton. Oo. Pero paano mo rin maipapalit yung kariton wala ka ng lakbangan. Paano na maipapalit yung kariton? Ito may footbridge pa, may rampa pa. Diba? May rampa. Tama-tama yung rampa, suwabing-suwabe. Siguro mga 4.8 degrees. Kumbaga, sabay ka naman po. Suwabing-suwabe. Kaya lang, kapag kayo kayo maglalakad yan, nakikita mo sa video. Paano ka kayo matatapos sa malakbang? Ika'y malalaglag. Malalaglag ka? Oo. At sa tuwing matigkat naman ang araw at malakas ang hangin, mataas din ang tulay niya. Paano ka magugutom eh? Kumain ka ng adobo. Di ba adobo? Ang inang mga bata. Kaloy, Kaloy. Hmm. Kuyang Melo. Sino dapat ang nagmamantini ng mga infrastrukturang katulad niyan? Ito nasa National Road ito, Kuyang Melo. Dahil ito yung dating road din, tawag na nga ngayon yung Mel Lopez Boulevard. Pero ganito na wala nang nagbabantay masamang, walang nag-maintenance. Kaya pati ng mga bakal na kahit ay nawala na rin. So, itinayo, pagkatapos wala nang pakialaman. Wala na. Kaya meron naman nagagamit ng paminsan-minsan kapag ka panahon ng eleksyon, ito'y napupuno ng mga tarpaulin ng mga kandidato. Yung pala, totoo yun. Lahat ng footbridge ganyan. Yan nagiging mistulang parang kung lalagyan ng mga campaign materials para sa mga kandidato. Pero maidagdag ko na rin sa mga sumadaling ito Kameno ay matindi ang pagpatag ito nga sa southbound lane. Itong Mel Lopez Boulevard dahil nga sa napakaraming mga truck yan bigat ng volume at ito yung mula dito makinig lagpas na pa ng Kapulong hanggang sa pinaka-gate ng Pier dahil ang mga ito'y papasok 3 hanggang 4 na lanes ay okupado ng naglalakihang mga traffic sancing na lamang ang nagagamit ng mga maliliit na sasakyan.